What's up sa inyo mga soy? Andito na naman tayo mga kasoy. Ayan, so salamat para sa mga nanood ng ating bagong mga video. Ito, tsaka ito. Ayan, so mga kasoy, sana palagi kayong sumusuporta ng ating mga video. Ayan, so naglilikom muna tayo mga kasoy. Sana nagustuhan niyo yung mga video natin. Ayan, so ngayon mga kasoy, yung gagawin nating video, dahil may nagpadala sa atin, so mag-unbox tayo mga soy kung anong laman nito, kung granada ba o bomba. Ayan. So ngayon mga soy, papakita ko na, wala na matagal-tagal to. At syempre, bago lahat, introducing ko muna. Let's fight. Ready. Go. Oh, psycho. Oh, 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 oh. So again, nandito naman tayo, I'm back. So ito na ang ating i-unbox mga soy. Ito. Ayan, kitang-kita nyo naman yan. Naka-sale pa yan mga soy. So shout out nga pala sa nagbigay. So pangalan niya Slapshack. Ayan, so salamat sa yung pagbigay ng ano natin, dahil napapanood niyo yung mga video natin para daw may magamit ako sa pagbablog. Kaya salamat sa iyo at mega shoutout sa iyo. So hindi ko na isasabihin kung anong lugar siya. So Slapshack yung pangalan niya. Ayan, so mega shoutout sa iyo. So ito na, ibubuksan na natin. Wala nang katak dito. Gago. Ito na, syempre unahin na natin dito ang pagbukas ng may wagang ano to, tripod 3120. Ayan. So buksan na natin. Talagang hirap buksan to. Ayaw pa atang ibigay o ayaw ipagamit. Pero in-order niya to soy mga sa ano, in-order niya sa saan ba to? Ewan ko kung Lazada to. Ayan. So bahala na kung Lazada to, Shopee. Shoutout sa iyo, Lazada at Shopee. Gago. Ayan. So eto na, ayan, box na natin mga soy. Yan o. Talagang napaka ano talaga Talagang parang kalam talaga. Yan na. Buksan na natin mga soy. Yan na o. Yan naman binagbabakbak pa. Ayan. So wag na kayo magtaka sa background natin mga soy. Masanay na ako sa background natin. Ha? Ayan o. Gubat-gubat sa likod. Ayan. So nihirap. Sisirain ko na talaga to para kaya nga unbox di ba? Talagang yan. Yan na mga soy. Lumalabas na. Yan na. Malabas na yung made in China. Lumalabas na, made in China. Yan, shoutout sa China. Ayan. Hirap Yun. Ayun. Siyempre ito, huwag mong tapon paglaruin pag wala kang ginagawa. Ayan. Ito na. Ayan ang magiging ano niya, resulta sa labas. Problema niyan sa loob. Tingnan natin kung talagang brand new na brand new. Yan. So tingnan natin. Wow, naka ano pa talaga, naka ano pa, ang tawag dito, naka plastic pa talaga. Talaga naman. Hindi plastic pa pala to. Ito, tela. Yan, naka-tela siya. Wow, wala na laman. Huwag na kayo magtaka. So, ito na, ilalabas ko na. Wow! Oops! Ganito pala to. Ito, siyempre, ilalagay natin dito. So, isi-set up muna natin kung paano to gawin. Paano to, ha? So, actually mga soy, meron na tayong ganito dati na bili. Kaso, ano lang, huwag na tayong magtaka na minsan, madali lang talagang masira yung mga to, dahil kung hindi ka dahan-dahan lang, talagang ano, yan o, ganyan lang yan mga soy, o. So, paano ba to? Ayun.
Yan. Tapos ito, siyempre, malamang sa alamang, tatalik mo to. Para hindi, ang mahirap, lost thread. Ay, hindi. Mali ako. Mali pala ako ng pag-ikot. Pinaikot ka na kasi, gusto mo pa eh. Di ba ang sabi mo ay hindi mo ko Tama ba? Ba't hindi tumatalik? What? Oh. Ganun. Oh. Shits. Ibig sabihin nito. Hindi talaga yun. Oh. Ba't ano to? Sira na kaagad? Oh. Ano to? Design? Ganun. Oh. Ba't ganun? At ayaw. So, by the way, ayan muna yan. So, ito muna yung isasalpak natin. Sasalpak muna natin to. Mahirap pag na bumibili ka talaga yung kahit sabi mo na hindi original, minsan di mo maano na hindi masira. Yan o, ganyan lang yan. Hindi, ganyan lang dapat yan. Yan. So, ayan. Ganyan ko gamitin yan mga soy. Ihaba mo dyan. Tapos, ikot mo dito para hindi mahulog. Ayan. Tapos, gustong pang umaba, gaganon mo yan. Siyempre, hindi lang yan. Pwede mo rin, yan, ilayin mo yan. Buksan mo yan, buksan mo yan. Ilayin mo yan. Diba? Ganyan kahaba yan mga soy. So, ba't ganito yung ano, yung parang nalamog na. Hirap kasi sa mga ganyan eh, pag dinideliver, binabato-bato na lang. Dapat dali sa mental hospital. Ayan. Ganyan yan. Tapos, ilak mo. Ilak mo syempre. Oh. Yan oh. Oh. Relax mo na naman. So, ganyan yan mga kasoy, ganyan kataas. Pag nagbablog ka, dito mo lagay yung cellphone mo, malamang sa alamang. Dito mo lagay yung cellphone mo. Pero siyempre, bakit anong nangyari? Anong nangyari dito sa ano niya? Sa dalila, ano muna natin? Ibaba muna natin. Bah, pilay yata to ah. Hindi pantay. Bah, hindi pantay. Ayan. So di ko alam bakit anong nangyari dito, oh. Yung mahirap kapag nag-o-order tayo mga soy, hindi biro dahil di natin alam kung sira tulad nito, oh. Ayan oh. Hindi talaga naglalak. Umihigpit. Hindi talaga umihigpit oh. Hindi oh, wala oh, walang kahigpit-higpit oh. Oh. Diba? Nakita nyo naman. Oh, hindi pwede natin alisin to. Ayan, gawin muna natin. Kaya naman pala hindi na talaga higpit oh. Tignan nyo naman oh. Medyo wasak na yung konti dito oh. Tignan nyo naman. Talaga naman. Kaya minsan nasisira yung mga ano nyo eh. Kasi sa mga items na binibigay nyo, dapat chine-check nyo muna bago nyo ibalot. Tulad nito, di ba? Na ano tayo dito? Ang tawag doon? Imbis na masisiyang ka, na tawag doon, na turn off tayo. Masisira. Oh, hindi man tumatalik. Oh. Wala. Oh. Oh. Kasi nga wala na siyang pagkakapitan doon. Kaya kung patuloy ka pa rin kumakapit, bumitaw ka na. Sasaktan ka lang eh. Oh, wala. Wala.
hirap. Hirap ng ano. So, didiscarte na lang natin yan. Importante. So, syempre, kahit pa paano, shoutout sa nagbigay at salamat. Slap siya. Syempre, hindi naman niya kasalanan na ganyan yan. So, binili lang niya yan. Pinadeliver lang niya, tas binigay sa atin. So, salamat pa rin sa nagbigay, Slap Shop. Syempre, kahit pa paano gagamitin din natin to para at least, 'di ba, mas maayos. Magagamit ko pa naman to kahit sira. Kaya sana sa mga nag-order, Shopee man, Lazada man. So, sana tignan nyo muna bago nyo yan yung mga item. Kasi tignan kagaya nito, sira. Hindi naman natin dumababalik, 'di ba? Pag na ano na, kasi nga hindi naman libre na ano. So, magagamit pa naman to. Kaso, tingnan nyo, naaalis. So, diba? Sira na kasi yun dito yun hindi mo na talaga maano. Hindi na ihigpit. See? Wala. Hindi na ihigpit Magagawa ka na lang ng paraan para umigpit. Ayan. So yun mga soy, nakita nyo naman yung in-unbox natin na tripod na binigay sa atin ng isang sponsor natin. So salamat, maraming salamat. Kahit nagkaganon yung ating tripod na di naman natin maiwasan yun sa lahat ng pinag-o-orderan natin. Shopee man yan, Lazada. Minsan talaga may mga item na, di ba, lagi naman kayong nakakabalita ng ganun. Yung iba talaga, yung mga item na pinapadala hindi talaga magkapareho, minsan sira, di ba? Kagaya nun. So, yun nga, wala naman perfecto, kaya pati sa tao, di ba, wala naman taong perfecto. Kaya na-receive na natin 'yan. So, tanggapin na lang natin. So, shoutout pa rin sa Shopee at Lazada, So, yan. So, sana gustuhin niyo itong unboxing natin. At syempre, maraming salamat sa inyong panonood. Ayan. So, ito muna ating magiging video. Nag-iipon muna tayo. At syempre, talagang nag-iipon tayo at naglilikom muna tayo para makabili rin ng mga t-shirt. Ayan. So, mga soy, syempre, wag na kayo dito, magtaka kung ano yung background natin. Bagong daan pa rin tayo. Syempre. Ayan. So, mga soy, maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, kahit sana nag-enjoy kayo sa unboxing natin kahit sira. Ayan. So, mga soy, thank you and God bless and peace. Soy ko.